Indians, Happy New Year! Okay, mga Indians, okay. Indians, ano na, time check is ano na. Ito yung ano mga Indians. Mga Indians, yung oras is ano na. 12:10. Happy New Year! Okay, welcome to 2022. Okay mga Indians. Happy New Year! Okay. Okay mga Indians, pasarin natin yung ating sale, yung budget 125 natin. Pasok na natin mga Indians ha. Ito yung ito mga Indians. Ayan, Brian. Kasi marami nang paputok dito mga Indians. Pasok na natin ito. Siguro dun sa loob siguro. Yung ano natin, yung Brazil, yung ano natin, YTV na dyan na yung Brazil natin. Nakaroon yung ating budget city 125. Naka-sip na siya kasi marami paputok mga Indians ngayon. As 12 na. May mga Indians. Ayan. Okay. Ayan si Raquel at si Brian. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year. Okay. Luwas, Happy New Year, luwas. Happy New Year. Happy New Year. Okay. Ayan na. Ito yung ano, ito tawag na ano, yung Sintron na ano, kaputok. O tatawag nilang sintron ni ano, sintron ni Judas ito. O ito. Ayan si Wing. Hi Wing. Ayan, okay. Ayan si Wiji. Ayan, ito. Ayan si Mike. Hi ka Mike. Happy New Year. Okay. Ayan, si okay. Ayan na, papupunta yan ito. Happy New Year. Ito si Judas. Jipoy. Peroy, hey Peroy. Hey, what's up? Happy. Ito, okay. Ay mga Indians, paparoon natin ito kung paano ito. Yung, hay kayo. Yung, hay kayo. Ayun, oh. Ay, mga Indians, okay? Paparoon natin yan. Ayan na.
AJ, happy New Year. Okay. Kaya yan. So, okay. Salamat sa panonood. God bless everyone. Inubo ko sa uso. Sana sa buting ang kalagayan. More power. And keep everyone. Happy New Year. Welcome to DT2.